So good morning Dabarkads! So bago po tayo pumunta doon sa report ay gusto ko muna pong pasalamatan Peculiar Eyewear Yan po, yung shades na suot po natin Anti-UV Tapos yung case niya ay Batman Justice League So ang ganda! Thank you very much po Peculiar Eyewear Partner ng Models of Manila So pag-usapan po natin diba? After nung hearing kahapon sa interview ay nabanggit ni Tito Sen na tila ba uh, pinipigilan sila ng GMA na magpa-interview at pag-usapan yung ongoing na case. Okay? Siguro ayaw na din ng GMA na lumaki pa yung pong uh, uh, tira or yung damage sa kanilang reputation or sa tape. Okay? So hindi po natin alam kung uh, bakit po ganun yung nangyayari doon. Pero meron pong panibagong uh, tweet itong si Tito Sen kung saan naman po ay uh, tinutukoy niya yung sa GMA website na ang feeling ni Tito Sen na hanggang ngayon ay nagagamit pa rin ng uh, Kapuso Network yung pong uh, imahe ng TVJ without their consent. Okay? And we are talking about doon po sa website ng GMA Pinoy TV. Kung saan na uh, pag nakalagay po now playing. Okay? Tapos EB ay nandoon pa rin po yung muka ng Tito Vic and Joey. Okay, so nakikita ko na to nung mga nakaraang linggo pa eh. So, so iniisip ko, baka naman hindi ganun kabilis magpalit sa website. Kaya hindi napapalitan. So hindi ko na din masyadong nare-report. Pero ngayon po, it has been how long na? Two months na po sila. Wala doon sa uh, show na yon. O pero nagagamit pa rin po to promote yung Eat Bulaga para sa mga kababayan po natin overseas. So, sa akin, I think, mahaba-haba na naman po yung binigay na leeway sa GMA para po palitan yung pong uh, picture ng TVJ sa kanilang website at ilagay po yung pong mga bagong host ng tape. Okay? Para ano lang din po, para fair lang din, eh, hindi lang sa TVJ, na ginagamit yung picture without their consent pati po sa mga kababayan po natin abroad na baka iniisip na ay nandiyan pa rin yung Tito Vic and Joey kahit po wala na di ba kasi baka syempre ano yon, false advertising po ang tawag doon kapag uh, ginagamit mo yung isang larawan na hindi naman konektado na doon po sa isang palabas okay so uh, katabi po nung Uh, picture nung sa website ng GMA Pinoy TV ay merong uh, cover ng uh, Philippine Star. Okay? So dalawang cellphone siya, parehong oras. Kaya po ginawa yon to show na ito po ay recent. Okay? So August 10. So very recent po yung pong uh, picture na ito, di ba? So pinagdidikit yung dalawang cellphone para ipakita na ano, hindi ito nangyari last month or a few weeks ago, kung hindi ngayon, ngayong araw. So yun po yung naging katibayan ni na Tito. Sen sana po ma na ng GMA. Ako uh, tingin ko parang siguro na overlook lang ng GMA, di ba? Hindi naman siguro sinasadya or or ginagamit ng sa kung anong dahilan o pero sana lang po palitan na 'di ba para hindi na lumaki yung issue dito sa GMA Pinoy TV website. Okay. So, yun po, medyo umiinit po yung pong uh, palitan between sa TVJ at sa dating itong uh, home station na GMA7. Uh, pati po yung mga pro GMA pages eh todo atake pa rin sa TVJ. And uh, nakakalungkot kasi nandyan pa naman sila Bossing sa Open 24/7. Nandyan pa naman si Jose sa Battle of the Judges, 'di diba? So, hindi naman pinuputol ng Dabarkads yung pong ties dito sa Kapuso Network. So, sana maayos ito pong mga problema na ito. okay? so yun po. So punta naman po tayo after kay Tito Soto o sa kanyang anak naman po na si Lala Soto, chairwoman ng MTRCB. Kasi po tuloy-tuloy uh, po ang tira sa kanya ng uh, mga pro-ABS-CBN pages. o this time po sa bailon ngayon basahin po natin ha. O, Lala moves in mysterious ways. Wag kami. Stage may question mark Nagmura si Wally sa isang live episode Ng noontime show ng TVJ Kung saan host ang ama ni Lala na si Tito Para masabing patas Umaksyo naman agad ang ahensya At nag-issue ng notice to appear Sa production group ng noontime variety show Ito yung sinasabi ng karamihan na style nyo bulok Sa akin lang ganito ah. Pag wala kang ginawa Ibabash ka Di ba? O kapag ito nang meron kang ginawa, mabilis naman yung action mo, ibabash ka. O saan ka di ba? Hindi kasi pwedeng, ala, alam mo, yung nga, meron, di ba, merong board of adjudicators, di ba? So may mga membro yan. So, may mga, uh, mga lawyers and mga respetadong tao yan. Uh, alam nyo sa ngayon hindi hindi mo nga pwede ayoko nga ilabas yung mga pangalan nila pero pwede nyo namang check sa MTRCB, nandun lang naman yon Ayaw ilabas yung mga pangalan nila dahil itong mga bashers na to, porket hindi pabor sa kanila yung nagiging desisyon or yung magiging desisyon or uh, kung ano man ang mga, mga ilatag na judgment nila, ay aatakihin na. Di ba? Tama ba yon Di ba ginagawa lang ng MTRCB yung kanilang trabaho? Ito na nga, oh, wala, wala nang uh, tatay-tatay, di ba? Kahit show nung tatay niya, Diba? Pareho ang trato, ipapatawag sa uh, sa I think sa Monday, tama ba? Sa Monday o sa Monday ipapatawag itong sa TVJ Productions. O kumbaga they are doing their job, Ina, ginagawa nila ng maayos yung kanilang mandato. Tapos porket hindi ka agree doon sa kanilang decision or porket uh, makakatama doon sa istasyon na sinusuportahan mo yung kanilang desisyon even though tama yung desisyon na yon at maraming tao ang nagsabi na tama yon ay aatakihin mo na yung pong ayan siya ng gobyerno na ginagawa lang yung trabaho nila so sa akin na uh, very unfair po yon diba and ang pangit din na ganyan ba tayo parate po. Kung mga, uh, is harsh but it's the law. ba diba? merong tayong batas kaya nandiyan yan. ba diba? hindi perfecto pero ito nga, pilit naman nilang ginagawang maayos yung kanilang trabaho. So, sa akin, hindi, hindi talaga maganda eh, na titirahin mo lang dahil uh, maapektuhan yung stasyon na, uh, na kakampi mo o stasyon na pinaglalaban mo, di ba? So, yun lang. So, sa akin po, kala, sa MTRCB, just keep on doing your job. Maayos naman po ang kanilang uh, nagiging trabaho. Yun lang talaga. Before kasi, hindi nila pinopos uh, pinopost lahat ng mga nagiging desisyon. Okay? So, kasi ayaw din nilang palakihin. Kasi nga, may mga katulad ng ganyan na, na pinapalaki yung bawat desisyon. Ang gusto lang naman nila, itama, wag nang maulit. Yun lang naman ang habol ng MTRCB wala naman silang personal na away o personal na intensyon na na makasama doon sa mga show. Ang gusto lang nila maayos, 'wag na maulit, o para uh, hindi na maka uh, maka uh, damage pa sa mga viewers lalo na sa mga kabataan. Okay, so yun lang po ang punto ko dito. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Ngayong araw, pupunta po tayo sa Cavite. Okay, meron tayong i-interview na hindi hindi dabarkads pero konektado dito sa TAT Universe. Okay? Sa TVJ uh, Multiverse. Na, sa storya na nangyayari po ngayon. So, abangan nyo. May Ulaan nyo kung sino yung pupuntahan ko sa Cavite. Okay, guys? So, thank you very much po. Uh, salamat sa peculiar eyewear. Please follow Models of Manila FM on TikTok. Have a good weekend, guys.